nga kung wala ang iring. Oh! Magduwa-duwa ang ilaga. When the cat is away, the mouse will play. Okay, kaya. At least sa kachamba, pirmira pa lang, ha? Itago na ako sa pangalang Tisoy. Oh! Just call me Tisoy. Tisoy yun manggudaw ko kay nami kaliwat nga katsila. You know, Dolanday, my bloody red is it's a little bit dangerous. Spanish eyes, Spanish blood, brother. Like Miguel Cotto, De La Hoya, Martinez, etc. Mayweather, Manny Pacquiao. Yeah, Meksikano na sila. Sorry. Minyo na ko kay Amanda Dolanday, ug doon namin sa kabatang anak ng babae. I'm married of Amanda Dolanday. We have one child. Tungod lagi sa itong pagpanarbaho, na destino ko sa Cagayan de Oro. Because of my work life, I am destined very far away from my home. Cagayan de Oro City. Sa una nga napako din sa Davao, magsige og ngesi sa inyong tulumanong. Magsige og ngesi sa inyong tulumanong. Mga gapnod sa kinabuhi. Yes, before Dolanday, when I'm here in Davao, I always smile to your programs, stagnant of your life. Apanan, sa diyang tuwan ako sa Cagayan. When I'm in the Cagayan, man mo puyo din sa Cagayan. Apan mas lindot po diha sa Davao. people stay in Cagayan. Cagayan Barbecue Lodge. Naminaw po ko din In hikit. the middle of the city. I always stay in Cagayan. People's Park Hotel. Ang ako pong kalingawan din sa Cagayan si Bernie. Yes, I always listen to your co-workers here in Cagayan. Bernie Worm. Bernie Worm. Pitak-pitak ko. Worm. Bernie Worm. Sayang tulumanong gugmang giahak. Yes, the program Love is all around. Yes, love is crazy. Gugmang giahak. Kung sabi nila, giahak pa ka, oy? Apan Dolanday,
Dagan ako nadungog at chismis kabahin sa kong asawang si Amanda. You know, Dolanday, I hear a lot of, chismaks, rumors, anything, of my wife. Apa di ko mo tuod, Dolanday. But I don't believe. I don't believe in magic. Bisan tudog, ikaduha lang ko sa kabuon makauli. Kung nisalig ko kay Amanda. Yes, that's true, Dolanday. Twice a month, I'm go back in my home and go back again in Cagayan de Oro. That's why I'm here in Cagayan. Cagayan People's Park Hotel. Og din nila nagsugod ang gap doon sa This kinabuhi. is the story of the standard of my life. Ugin any. And that's Tabu. you. And that's so happy na Jeje. Pang, hello Pang. Hello, ma'am. Oh, kumusta man ka diha? Okay na kadres Cagayan, ma'am. Ikaw? Uy, sige ko paminaw kay mo order sa kaya ito ni Kwano. Kan Bernie bitok-bitok, no? Oo, sa akin lang. Sa busy mo ko kadres. Kabalo na mo ka sa trabaho. Ma'am, basta bata. Saan na kami? Dara. Chichay. Chichay. Taan niyo eh. Istoryahay sa na mong papa dire, oh. Istoryahin! Hello? Hello, anak. Hello, pa! Oh, kumusta man ka diya? Okay ramin rin, pa! Kumusta yung school? Okay lang, 75 yan pala akong grado. Anak, sa una pa man, nagbibigyan na 76 na lang na. Wala sobra pa nga, 75 na kinala sa gobyerno. Sa bagay, ikaw yung bata ka. Bright yung kaliwat yung kaskuha ba? Natumbok mo! Study dyan haron, di ma 69 ang grado. Uy, mag-study ko pa, pero kadali lang. Para 75 lang yapon, maintain pa, anak. Maayo. Pa! Oh, anak. Ano sa mga bulita? Mga sunod semana siguro kay pagkatang siya dali. Eh, Hapit na ba ako mong graduate of Guan Elementary? sige lang mo uli lagi ko. Ay, Uli ko next trip. ikaw may saka, ikaw tao sa akong ribbon na graduate pa, ha? Oo, okay. Ako may tao sa ribbon ng mga parents. Oo, sige. Ako'y bahala na, ha? Antay ka! Eh, sira ako mama ni mo, Ben. Naasaryahan ka lang ka ni Papa. Istoryahi! Hello. Hello. Saan kumusta mo ka din? Ang gimingaw na biya ko ni mo diri. Okay, mingaw na po kayo kunin mo, ba? Dahil maragwa man ako nakita ng gimingaw ka. Lagot na ba dyan kay kunin mo, ha? Ikaw ba na sa mga busy kayo? Busy, kasi nalakay laing babae diya, ha? Bantay yung ka. Ikaw? Maura ba ginagkasagaran sa mga biyahidor? Ikaw ba? Wabi ako gudaya. Dari na ako nasay. Bitaw. Kabalo ko kay Dagan biya kay mga kahilayan diha. Sige na, next week mo uli ko, promise. Para di ka Mauli kita magduda. siya, magigistry-istorya gani ko siya kay ibabaday ng telepon. Sige na, next week mo uli ko. Promise, ha? Bantay ka. Okay, sige na, sige. Bye-bye. Ay, yung kabitaw. Miss you. Sige, I miss you too. Jinjin. Uy, Nay mo nga
ate niya. Oh, naaya. What sa ha kung tawagon? Sa dire, be. Ano man? Mabuan mong short, be. Pinapuok ko na short niya. Mukha ni mo ay. Ate! Ate! Ay, sakit iya. Kay gamay ra kaya itong balay. Sakit. Ate, nakabisita! Uy, mayo kay na ka. Kumusta, ha? Do you miss me? Jinjen, Jinjen? Ang samante! Ato dito sa layo, pagpalitong sudan. Kota! Inautangon lang. Kung dili mo sagot, istorya yun, hanggang yung mayo. Sige! Dali, Jinjin, dali. Sama niya? Dali, 500, oh. Bayang, pre. Imo na nagkambyo na. Ako abog kangkang ni mong katabang ni taga at kwarta mo buklad na ilang kamot. Kisama lang mo ang isita ba? Jinjen? Kualan po ng bata. Saman! Karon ako kakitang katabang mo singkay. Pulot na karon. Ha? Abala ni bata. Tara, magpalit ang sudan, dali! Gusto mo na yung mga katabang na isog na kayo yung katabang. Ilang kakumpiyansahan na katabang niya, ha? Kasi nga mabulabog na, isugon ro kander kasi yung katabang. Ayaw kabala ka na. Ay, kabalo ba ka nga? Kanong katabang isa rin naka-istorya na ako. Gimingaw na pagkasaguha, ha? Ay, himingaw mo lang? Bakit bubunin mo ba? Kay nagsara ka mo ang hidini? Kabalo ba juga nga, dagang kayo gideliver nga soft drinks dito, dagang kayo mga tindahan nga giyanto din, pwede kayo collection man. Nakuya, isa ka tindahan rin nga, di po na ako ni-remit akong collection. Pamalingki ni man yan. Okay, aning inani, eh? Nandirimi, ikaw ba? Magwarabi kong ligo, ha? Adukin! Ayaw kayo sa kadali lang. Sulod ako. Mamunas ako kayo. Kabalo init kayo dito. Kabalo kasi init pero sakit kayo. Maglago mang imuha mga batiis. Una lang sulod sa kwarto kayo mo sa konsiya. Mag-half bats ako. See you later. Ay, pagdali mo yun lang. Ayan, be, kakaayo. Lagi. Ay, kung kinahago ko, manago ko. Ate, paminaw sa ba? Saman. Dili na matulog ng bisita? Oh, dili na matulog, pero gusto pa, ha? Sabot na daan, ha? Saman. Kumutan na ganin ang imong kuya nga. Kuaning na nga igso na ko na. Ha? Dili na matulog, igso na ko na. Ay, naigso, ha? Kaya ang papa na, ninong na ko ang papa na. Sige. Ninong na ko sa kumpirma. Sige, gaya ko kwarta. Oh, kabalo, put-mulon ta karon, put-mulon, pauliyon ta kasi niyong bukid. Sige, magluto sa ko. So, buluto ka alas 12 sa gabi, inaw sa daig. Sige. Katulog na dito. Ay, sige. Iba na itong bata, katulog mo dito. Tapari itong bata. Sige na. Tergason na karon. Sige, bye-bye gang.
Anakan, lakaw, kay kiss-kiss. Okay. Da. Sa ko, kaya magpaayos na ko ng panel na ko. Sa kong panel, ay, nga wala naman nagtansa ng ulo, ano eh. Ano ko, bye-bye! Ingat ka ha, balik sa dire. Nandito na gyud akong kuto-kuto. Namisbis ako sa akong mga flowers ni. Ayo, papalit akong tinapanong. Ay, kaya din. Kita ka ito bisita gani ha? Asa ko doon? Ay, katunay panel na sa place ba? Maglagot ba yung ko itong tawhan kay bugiro kaya? Galibat ka nga. Di ba nagating order ng substance dito? Di-order ko kayo sana tagam ko. Ano man? Kitaga ko hupas. Wala nang pang-ulis, customer oy. Di na mabubuwa. Di na mabubuwa yung substance. Ako, gibutang ang sabon, adibuwa lang eh. Oh, yes, so sa maya to, just my tumboy. Ano na kadaan? Ano na kadaan? Yes, bitaw, yes. Bitaw ka kasi just my tumboy, yes. Ay, kanyang ginanaan nyo, te. Sorry mo. Pwede mo ganyan ito ako sa pangalan na ilang. Kabalo po, dagan ko kung amigo nga pulis. Yes, ako, dagan ko kailang mga rebuilde, saban. Ano yun ba? Papalit ako kuhan nabe, papalit ako soft drinks nabe kay isa man tong katagan ni panel niya, soft drinks. Ay, bisita man itong diyan ni Kuan, ni Amanda. Lagot kay kuhan to, siguro ka na diyan, no? Diyan na matulog ba? Naglagot ko kay nagpat kong soft drinks, giron kay natuhanan na. Ang gatag sa kuha, tuyo. Ang inom ko to. Ay, masulyaman mo, pero mo na ang pangutanan dyan. Kung nasayod ba? Nasayod ba si Tisoy anak na sige ganyan din sa iyang asawa? Luoy kay banana ba? Na! Luwi ka sa Tisoy itong kagayan! Gadahom, tangang tawangan na to. Kapoy, ang trabaho sa construction dito. Mapunta ka ba kung sa tirada ni Tisoy dito kay layo punta siya? Mapod. Masing luwa punta like them. Hoy, matapata ka pala. Ibutan mo ito si Tisoy, kailan magkwato niya? Bibigyan na siyang anak. Ay, di magkot kung basta lalaki magkagawas ganila sa lungga. Tumatik na. Pinapuntik mingaw, tirada. Nabita po yung inaan, nabita. Biro. Kabuhayin niyo, priyasa na si Tisoy sa inyong dua, ha? Dahil na ikaw to, Yex. Ano yan, Sal? Karga-karga, rin kang babayan ng motor. Wala naman sa kakamayan ba? Namay toyo dre, nong namay toyo dre. Kading atsal. Sabi pag to, di mo, hindi diri palingke. Dito kastorilo, sa makastalubo man eh. Bitaw. Uy, ito ka! Uy, kayo ng banana ba? Kasi kira nagana dia. Ako na lagi yan. Di ka na pwede na inanay. Di naman na niya kuhan, dito. Ayaw sa Mandela. Saan na day? Igso daw niya. O sa ko na? Igso siyang... Iksa siyang... Kagaral. Iksa siyang baga. Ang paginakaw, paglakaw na yung lakaw ni Hawk, pangaktor. Nabago na igso mo, Hawk ka. Ikaw, iksa din mo din. Masapat ni Kasprunsit na panel nga gubaon. Basta mamatay. Pero kitang panel nga tintin ang sa amin ba? Basta mamatayin mo niya nga. Igso daw na niya. Igso, bago na rin nga. Igso o igo? Igo, siguro kayo. Maugani, pagawas pa lang, gitaklaan na. Ayun na pa, na yung katabang mo palit. Ay, pangot. Ay, papalit ka, Deko. Ang kabalo, may mapalit ka, kanidaan eh. Alang-alang magbaligo ka dire. Papalit ako suka. Ay, sa mo, oy. Ganun mapalit pa magkay mo din ang ihumuli mong naon. Hasta. Sa isa, hindi pa sa nawong. Ay, hindi mo, maghilamos ka. Kaya ko itong hinilamusan, may mong isabaw kay aslo mo kagdaw. Sa libre, kinapagod na akong buwan, niluto. Nagay, suka dyan, suka. Saan mo na hindi, nagprito niyo, Nagpaksiyo ka, Jane. Paksiw ka ni. Nakita na itong sabaw. Jim, bangutan na lang mo, Jim. Uy, Jin, hi, Jin. Oh, isa. Kaysa matong laki si katog diya, katong na panel. Ha? Dari panel ba? Igso to ni. Ma'am, oy. Panel na blue, kanang panel na blue. Igso ka ni Ma'am. Egso. Oh.
Ikaw di ka mo tawag ng igso, di ba? Tawag ka dili. Taka ba? Oo. Pwede. Siyempre, amo ba na, di ba? Grabe ko siguro padanlog sa imuha. Wala ay. Kamu ba? Chismusukay mo. Jin, kasi gusto kang Abi padanlog, na Jin. suka, be. Jin, Masa mga klase padanlog Gusto sa ka- luyot? gusto ka padanlogan ka na ko, Jin? Ay, di na ako na kinahanglan. Be, ang suka, ay napagod na. Ay, suka Okay. yan. Trixie, lagi na gandaan mo rin ng tambal. Sige. Kung gusto din mo, Wala na, istorya na. agasin ang ilok ni Tuyix at lumag yun na. Ano ka, bigay, siyo na yung butang. Ano, manto na ko. Sige, ikaw ko. Sumali mo. Chismoso. Smuso na tambok lang. Kisa rin sultik si doon na niran. Mabulabog na ba kinamadugay, tanawara. Oy, Mang, naalagay ka mahal, pang. Naalagay ka ng loin. Iwan ba yung kumulit ko ron? Nakalabas, pang. gusto mo ka? Amo to yung kitrangkaso siguro ko. Ano ba? Di man sa init. Nagalayaman. Ayaw ko ilabdi ron na hang. Lain na po din. Karoon na takauli. Hindi bagitan mo pa. Pabiramon. Biram lang, wala mo gobyerno. Si Chay. Papa! Ay, anak. Ay, nagdala kong kuwan sa mga Barbie. Ay, may salamat na. Masunod ako sa kwarto pa. Sige, pag-play na dito, ha? Ayaw sa Mr. Buhan ni Mama, ha? Sige pa. Asa magkagaluya man ka? Ano ba, ilagay kaya kong lawas, pang. Kung sa ni Bangoy. Duday. Mapang. Ay, sakita gito kung ano yung hawag ko eh. Pwede Pang. ba ito mag-storya? Huwag mo ano ko kay matulog na ko kay katugon. Lagi ko lawas. Uy! Mang! Damay na. Tuhan. Gawas na lang kami. Jen! Jen! Uy, yeah, saan? Sino ka? Ikaw mag... Sideline ko palasto na madakpan gani ka. Kaya, uy, namalansya ko. Dali ba? Saman. Gusto mo nagkatinood akong nadunggang balita din eh. Saman. Naman na tigtulog lalaki dalilain kung wala ko. Ha? Tinood ba na? Unaya, pero... Igso, igso. Tinood yun ay? Tinood ya. Kisa mo na? Igso ni ma'am. Igso? Wa mo ko kay... Mo kailan yung igso? Kinsa na ba? Igso gani ni ma'am. Ikaw, Jinjin, hindi ka matugan og tarong sa kwadje. Ako na ba yung paswildo ni mo? Ya, igso lagi ni ma'am ya. Oh, may giingon ni ma'am ya. Igso daw niya. Totoo, upog ka! Oh, ingon na siya. Duda, tsukuhan, ba? Sige, bantayin na yung mama. Monigin ng lalaki, driing na ako, ha? Oh, sige ya. I-text ko. Ayaw kong tawagin, i-text lang ko. Sige. Ing na, igso. Kabalo na ko, manana, dili. Kasabot ka? Oh, lagi ya. Paminog tarin ko. Gani. Kasi Unya na na yung gibuhat tagig istorya pati ka. Sunog na to ba? Namalansya ko. Imo na pa rin gibilin niya nga nagtapot sa... Ano na ito ko? Sige, sige. May blood ko niya kung tabang. Uy. Ma'am. Ma'am. Shh. Ma'am. Mata na kayo mga tugtang. Ay, lagi gigabag na ko. Saan binang ko? May nakusawa. Di naman. Hindi na maayon niya.
Pagdating mo diri ha, mato na ko. Di ba ko kabalo para sa ako makabalik eh. Busy ko. Alam ko balik ko ng kuan-god. Alam, tawag kay Kaskig Load. Mahuwat namin yung sa kamuli. Sige. Junjin, ang tiga diri Jin ha. O lagi. Oh, si Chay. Dili magpabadlong. Sige. Okay pa. Bye-bye, ingat mo. Ito 20 papi. Sige, oh, imo ano na oh. Arin ako. Kwintarang pa. Panayan na sa mong mama. Taganan ako ng kwarta. Siya rin ako. Jin. Dre. Ma'am, saman ma'am. Ikaw ba? Sa may sulti sa mong kuya. Ha? Wala man. Padol, Dre, paglayo-layo. Kani ka na ko, masagpa ka Ma'am, na ko. wala ma'am. Sa manang paglaro, sa imo, wala sa Wala mga lagi kutana. ma'am. Wala ma'am. Nautana lang. Huwag nabatay. Gikuan. Napatay mga sudan. Bulas. Mayo kayo na imo yung gipangutana. Wala sinangutana about kang katong salesman. No? Wala ay. Wala siya na utana, Ernie, ha? Wala lagi. Mayo. Ha? Basta kaya makakakong tugunin mo, ha? Oy, mabuhay. Jinjin. Oh, ma'am. Iktad na. Ni 100, oh. Punin ni ma'am kulang. No, 500. Ambe. Andal doon layo, dalang bata. Sige. Tara. Ikso. Ginitong aktor mo uli na ko. May kung saba ang muli ko. Sapa bega kayo ako. Agay! May nayay lang ta pa. Kuha ng imuhang wala butilyang. Unsa 1.5 ni? Agay! Mo dyan ang ganahan mo ba kay Sapa? Kaya na maabot ko na sa gawa si Muntingog. Mabito na nga sa pungan na. Agway kagilok. Isut diri oh. Ganahan di ko lelelele isyot ya. Ay, galamit. Usay pa sa mo, taloy! Mag-deliver pa man ko na. Kisa ka. Amanda, bana ko ni ba yung sigatik-atik ya? Kisa ka. Sige, pabuang-buang na yun. Sige! Isa ka bulati. Kisa ba yung laki? Kisa rin! Amanda, kisa rin na laki! Ano ka na ulit? Ayun na. Doon si sa topic. Ayun na po, katika-tika. Ano ka na ulit? Wait, dali, dali, dali. Mag-deliver pa naman. Mag-deliver sa kusok. Dali, dali. Sa tinood ba, kani mag-yung katabang ko yung kuha nila ba? Teka. Agay. Tama na. Ayaw lang. Ernie, dagan Ernie. Kipapatay ko ka na Ernie. Oy, Dagan. balik! Isa ba to? Isa to! Isa to! The angel went up. It's a water. Saka. Basilio. Ikaw na si Dr. Rizal.
Nandok si Gayag. Paano ko hayag? Paano ko bugnaw? Kanina pa ang pigilan. Kinsa to? Kinsa to? Magma Fireball! Dolanday, human atong panghitabo. Niresign ko sa kong trabaho aron mo pauli din sa Davao. Aron mabantayan ako ning akong asawa. Sakit man pero gidawat na nako aron mabuo lang ako pamilya Dolanday. Kaingan na ako siya kamahal. Ingon anak ako kamahal si Amanda. Palihog na kong patukar sa kong paboritong sonata. Na kung di mo nang ipanag-iyahan, pwede gid mong ipaglaban. Hangtod sa sunod gayon, inyong suwat magtatampo. Tisoy.